titignan natin kung makakapagluto pa ako ng gabi. Kasi sabi nila, pag magluluto ka ng gabi, huwag galawin. Para hindi daw makati. Pero depende yata yan sa ano eh. I-try natin. Ayan yung sampalok. Gusto kong kumain ng ano, gabi na sinampalukan. Para masarap. Usually, ginataan. Sa mga iba, ginataan. Pero ako, hindi naman ako mahilig sa ginataan. So, yan lang. Lagyan natin ng pepper. Yan. So, balikan natin ulit mamaya. Check natin. May bagoong yan. Bagoong saka sampalok. Try natin. Masarap. Parang hindi ko palasa yung maasim niya. Pero okay na yun. Luto pa natin ng mga 10 minutes para maluto pa yung tamarin. May ulam na ako. Okay, try ulit natin. Mabuksan. Gusto ko yung medyo maasim-asim pa. Hindi pa masyadong maasim ito. Pisilin natin yung para mas maasim. Patutuyuan ko sana ito guys. Ang balak ko talaga dito patutuyuan. Kaso nga lang, parang nasisira na siya. Ang dami na kayang natapon. Nasira lang. So, I decided to cook. Para naman at least makain, diba? Kaysa naman yung itatapon. Kasi nagdala ako once nung last year. Nung umuwi ulit ako. Nagdala ulit ako ng ganito. Hanggang sa natapon ko lang. Sayang naman yun yung effort ko, diba? Effort yung tao na nagbigay sa akin. Tapos, effort ko na nagdala dito. Siyempre, may pasahe yan. Diba? So, yun. Luto na yan guys. Pwede na makain. Pwede na siguro yan, no? Another 5 minutes para makuluto na kaagad. Then pwede na natin kainin. Ayan, finally. Pwede na yan guys. Pwede na makain. Pwede na to. It's enough. Pero medyo matubig ba? Medyo nadamihan ko yata yung tubig. Ayan, pwede na. Maasim na siya. Maasim-asim na siya. Di ko alam yung kasi may ano to. Meron na. Luto na rin yan. Okay. Thank you for watching. Thank you guys for watching. Please like, comment, and subscribe.